Magandang gabi, mag-usap mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy permanente. Tugutin isab ko ninyo ng mga sa katahuran ng mga orasa. Hello po, no? Good evening at nandito na po tayo sa ating huling oras ng ating programang Totoy na Love. Yowars, no? Kumusta naman mga angkol? Grabe ang init kanina, no? Alam mo, mga bandang 11 to 1 siguro. Pirting inita, oy! Gipang paningot ang mayong kigol. Hindi mabangbang tapos in a matter of 1 or 2 hours biglang umambon. Ay grabe talaga. Medyo malat-malat yung boses ni Uncle Alata dahil sa change of weather. Kaya sabi ko nga lagi, dapat inom po tayo ng tubig. Kumain po tayo ng gulay at saka prutas. At matulog ng sobra. O nga, no? Nung araw mga kabisyo, no? Alam mo, nung araw, bata pa tayo, umiiwas tayo pag pinapatulog tayo ng ating mga magulang. Pero ngayon, wala na yung siguro. Siyempre, malaki ka na, may sarili ka na asawa. Gusto mong matulog pero hindi ka na makakatulog. Sabi ko nga, kung ikaw ngayon, Uncle, shout out sa iyo kung ikaw nakakatulog ka, kung nakahiga ka sa kama, ha? Believe ako sa iyo, no? Ilang taong ka na ba? 60, 50, 40, 40 gulanga. Alam mo, itong mga klaseng tao to, shout out ako dyan kasi at least kahit papano, nakahiga po sila, nakakatulog. Pero, madalas kasi sa mga kakilala ko, nakaupo sila, tsaka na sila nakakatulog. Kasi ang daming iniisip, di ba? Shout out sa mga nakakatulog kasi wala masyadong iniisip, hindi nag-overthink. Ay nako. Eto na nga kabisyo, yung pinost po natin na mga madalas mong marinig sa high school batch reunion. Siyempre naman. Kaya nga ito yung na-bring up natin kasi marami po siguro sa atin dahil nga open na. Yung mga plano ng ating mga kabatchmates natin. Ayan, kaya ngayon, taong siguro, no? Of course, ang nakalagay dito, mga madalas mong marinig sa high school batch reunion. Ayan, sabi dito ni Ariel Gabon, may asawa ka na at ilan ang anak mo? Yan yung madalas. No? Sabi ni Albion Casas, kanang makita imong classmate nga, pirme, mga mangudigotoy. Pero ngayon, no, ang ganda na ng trabaho, no? Sabi ni Johnny Saga, ang siponon kaniado toy, borot. Oo nga, no? Dati siponon, ngayon ganda-ganda na, no? Poging-pogi ng kagwang. Sabi ni Vilma Mandate, oy, buti pa to, di tumatanda ang puti mo. Dati, ang itim mo na ngayon. O kahit pa paano, marami naman pera, di ba? Sabi ni Ariel Gabon, ayan, tama na. Sabi ni okay. Sabi ko nga mga kabisyo, nabasa natin to. Sabi ko nga mga kabisyo, no, sa kabuuhan po, kailangan po natin na umattend po tayo ng class reunion. Dahil ito yung mga makabuluhang gawain po na nagdudulot sa atin ng saya. Yan, inspiration at bagong mga opportunity sa buhay. No? Hindi natin alam, no? Yung mga mamimit natin, no? Ako nga, nagulat nga ako, no? Habang medyo hindi naman tayo tumatanda. Habang medyo umaangat yung edad po natin, nakikita ko na yung mga kaklase ko nagiging konsihal po ng lungsod, ng munisipyo, nagiging mayor pa, yung iba naman, doktor, mga medyo matataas na yung mga posisyon po sa buhay nila. Ayan, congratulations, no? Meron din akong ilan din naman na mas nanatili siya na yung buhay niya nagiging simple. Yung kumbaga nakikita ko doon nung araw, kada linggo, lechon baboy lang. Miinom lang ng tuba-tuba lang. Simple lang ang buhay, pero maraming pera. Kasi nagdenegosyo. Alam mo mga kabisyo, depende lang yan kung anong status sa buhay mo. Kung anong merong level meron ka, at least kahit papano, ikaw ay natutuwa. Always find happiness and joy po mga kabisyo. Kasi pag wala po tayo yung problema sa buhay, yung daloy po ng ating dugo, no, galing sa ating heart, pamunta sa utak at saka papunta sa iba't ibang mga parte po ng katawan natin. Pag wala po tayong iniisip na problema, I'm very very sure wala po tayong sakit. Believe me,
Pag lagi kang tumatawa. Oo, kagaya ni Uncle Totoy. Pero wag naman yung tumatawa ka na wala namang dahilang na pagtatawanan, di ba? Pag gano'n ibig sabihin may something na sa'yo. Kailangan ka na magpa-check up. Ang bihira, no? Shoutout po sa mga nasa lansangan ngayon at laging kasama po natin sa ating gabi-gabing umi-ere dito, no? Of course, mga grab driver, mga truck driver kasama ng kanilang pahinante, mga taxi driver, and security guard po, no? Saludo po tayo sa mga panadero, yung mga gising din sa mga karinderya po. Alam kong lagi po tayong kasama sa inyong paghahanap buhay. Ayan, ngayong gabi. Sana'y maging okay pas alright ang inyong kalusugan at hindi lang po yan, pati na rin ang inyuhang negosyo po mga kabisyo. Alright, magpapaalam na po tayo. Bukas po, kasama niyo si Uncle Dagol at saka si Tanya Chinita ng alas 5 po ng madaling araw para sa Feel Good Morning. Bukas na po tayo mag-uban-uban. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Hindi ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Mayong gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!